So guys, dito tayo sa ano, Cafe Grazy Coffee Library Moments. Wow. Yan guys, kung makikita nyo dyan sa likuran ko, may coffee shop pala dito. Banda lang sa lupaw to eh. Bros, let's go! Woo! Woo! So what is up guys, Team Motovlog here nga pala. Yes, we are back again for another video. So guys, for today's video, tambike again tayo. Isang TRK yan, then GSX R1000 and Z400. Ay boss, baka may shoutout ka na. Oh, sino? kay Bon Banaan. Oh yan, yun o, shoutout kay Bon Banaan daw. San Fabian no? Ayan, shoutout sa'yo sir. Sheesh. Tara, samahan nyo kami ngayon guys. Tambike again. So ayan guys, let's go. Sheesh. Kamusta kayo? Sana okay lang yung Team Motovlog nga pala. Sheesh. We're back again for another video. Woo. Woo. Alabas ulit sir. Ayan, kasama natin yan guys, D-Max Turbo Diesel. Whew. Ngayon pala Auto Bros. Woo! Tambay tayo sa Dagupan guys. Dagupan na naman. Yes sir. Another video ngayon. Ito tayo ng Cafe Grazy. Bro, what are you talking about, man? Woo! Sarap talaga magmotor no guys. Kaya kayo sa mga wala pang motor dyan, yan, bili-bili na ng motor. Tara, sama kayo sa amin, rides tayo, di ba? Kung mahilig sa big bike dyan, yan, meron tayo ditong Wheeltech Kalasyaw guys. Marami silang ino-offer na big bike guys. Kaya yan, kontakin nyo dyan. May kakilala tayo dyan, si Sir Joel. Hanapin nyo lang yun guys, manager ng Wheeltech. Tara, nakataw tayo. Makataw na isa, nakapag-stretching na tayo na. Let's go! Magkape, samahan nyo kami. Yan, sports bike pa more. Woo!
1,000 ano? 1,300 ata yun. No! God, please, no! Woo! Tara! Touchdown Dagupan City! Whee! So ayan, for today's video, syempre wala yan, kaya kung bago ka sa channel ko pala, subscribe mo na ako, Timoro Vlog nga pala, di ba? Parehas yan, Facebook and YouTube, Timoro Vlog yan, subscribe mo na ako. Mabibigay ka talaga niyan. Let's go! All the bros, let's go! Woo! Woo! Wala na. Ito GSXR. GSXR. Malupit ka there. Atama mga tao. Lapit na rin tayo naman eh sa ating pagkakapihan ngayon. Kaya pakita natin kung anong mga kape nila, kung iba ba. Alam ko banda dito na yun. Ito na, Cafe Gracie. Yan, dito ata, dito sa loob. So yan guys, alam ko dito na eh. Ayan, dito nga. Hey! Pwede daw dyan. So yun guys, touchdown tayo dito sa Cafe Gracie. Ha? Hindi natin alam to eh. Hindi natin alam to, ngayon lang. So yun guys, touchdown tayo dito sa Cafe Gracie. Yan, sama natin si Toothless, syempre GSX R1000 TRK, and then Z400, and itong isa CBR 500R. Ganito dati yung motor natin, no? Oo. Kaya nga, busy ka sa buhay ah. So yun guys, dito tayo. Ayan, Cafe Gracie. Mamaya papakita ko na lang sa inyo mamaya dyan. Sheesh, miss ko yung ano no, dati motor natin na si Optimus, oh. Kumaka talaga. So yun guys, dito na tayo. Mamaya na lang. So guys, dito tayo sa ano, Cafe Gracie Coffee Library Moments. Wow. Yan guys, kung makikita nyo dyan sa likuran ko, may coffee shop pala dito. Banda lang sa Lukaw to eh. Hindi na bandang, ay Bimali, pero medyo malapit lang din sa Lukaw. Kaya swak pa rin to sa mga taga-Dagupan guys. Malapit-lapit lang to dito. So tara, pasok tayo pre. Crazy, I love crazy. Masyadong crazy. Tara guys, pasok tayo dito. Hi po sir. Good afternoon po.
cold sir. Anong bestseller niya dito sa cold drinks ba? Yes sir, sorry. Bestseller niya sa cold drinks. Sa cold drinks sir, si caramel macchiato po. Ice caramel macchiato sir. Tissue. Ice mocha na lang pala ako. Ice mocha na lang pala ako. Isang ice mocha nga ako. Isang ice mocha po. What size Yung sir, pinakamalaki ice na? mocha, sir? 22 ounce po. Ano pa po? Ayun lang. For dining po ba sila sir? Dining. Ayos din pala yung place dito pre, masasabi mo. View. Ganda yung view dito. So ayan guys, shoutout pala kay Abet watching from Rizal. Yan. Tomski Moto App, syempre shoutout sir. Edson Moyrong, shoutout sa'yo. Romer Motovlog, Maestro Moto. Sir Elaw Joel, yan. Yan yung manager ng Wiltec guys. Tapos, ito pa. John Nico De Vera, yan, shoutout. Boss pa shoutout, yan. Gabriel Kokya, John Mark Paduino, Jeremy James Damsen. Yan, shoutout sa inyo guys. So yun guys, mamaya pakita natin yung dito, mga kape-kape. Let's go. 1, 2, 3, 4 steps I take from my bed to the floor. 5, 6, 7, 8. Will today be rough or will today be great? 9, 10, 11, 12. Lately I've been going through hell. 13, 14, 15, 16. Today's the day. Are you coming? Are you sick of being normal? I'm sick of being average. I'm sick of being mortal. I'm about to be a savage. I see a lot of things that I want, I will have them. I got a new mindset that I just established. I'll march through the cold with the nails on the pavement. I'll shovel that coal just to get out the basement. My story will be told, helping others make changes. I'll be so bold, they will watch in amazement. Ayan, kuya dito. Support. Wala yung patch dito. Upgrade na! Guys, may for sale dito CBR 500 320k. Ilang auto na ito? 15 pa lang guys. Ang SC project na. Ready to use. PM nyo ako guys kung sinong gusto Cash and go, ama. 320k. May bawas pa yan. Meron pa dito kasi May bawas pa. trending ngayon. Mas may trending pa. May lupi pa dyan guys. Magaling na. Ay, shoutout pala Don Mark. Magaling ka na. Magaling na ba yung paa mo? Wala yan, ambon lang yan. Tayo sa Coffee Crazy. May tayo, Bagong spot ng Auto Bros. Ito, may chill dito. Tapos may chill, pwede pang mag-shot Gusto mo dito. lang food, dito naman. Yan, tour kayo sa tambayan namin. Yan may chill pa dito. Pwede uminom daw dito. Pizza. Cold beer here. Yan talaga yung gusto niyan eh. Meron dito guys. Parang price. Bagong spot. Okay pala dito, pwede uminom Kasama mahilig uminom at magkape, pwede dito guys. Pwede rin magpa-event nga dito Magpa-event rin lang, station to. Ang daming pwesto, pre. Siya yung parang siyang private Oo, maganda yung ginawa niya dito. So yun guys, pwede mag-chill dito. Dito may light ba? Oo. Kaya pang-stage siya na to. Naulan na. May restaurant pa. May restaurant sa harap. Sa Pino. Pwede yung pulutan dito na rin. Ayan, Tara. Shoutout sa mga wala dito na Auto Bros.
Dito may bago tayong spot sa ano, Cafe Gracias. Ay, Crazy. It's crazy. Yan guys, kung makikita dyan sa likod natin. Yan, coffee shop din, may bar sila dito. Yan, check nyo na lang dito. Lalagay ko na lang din yung page nila dito guys, para ma-check nyo na lang dito sa Facebook. Fish. Yan guys, kwento-kwentuhan muna kami dito. So guys, tapos na tayo dito sa ano, sa Cafe Gracia. Ay, Cafe Gracie pala. Uyan, time na tayo. Ay, walang iya. Ha? Dito na sa Kalasyaw. Ah, sige. Oh, sige, ingat dyan. So yan guys, uwi na tayo. Pagtambay, kaya yan, uulan na kasi. Sarap ng kwentuhan lang dito eh. Ayan, uwian time tayo guys. Samahan nyo na lang ako pa uwi, syempre. Kang ni. Ang batal ni. Ang batal ni. So yan guys, tara. Uwi na tayo. Sheesh. Solid din naman yung tambike na rin dito. Sana napakita ko sa inyo ng maayos yung coffee shop dyan guys. Whee! Yan. Tapos yun ang tambike guys. So kung bago ka lang sa channel ko, diba? Subscribe mo na ako, Team Oro Vlog here nga pala. Sheesh! Yan. So guys, dito ko na natapusin yung vlog ko. Team Oro Vlog, I'm out. Let's go. Bye bye. See you next vlog guys. Going downhill, on and off the tracks.